pulbo. Yung lifting. Tapos ito. Yung salamin. Suklay natin. Hello mga katok! It's me again, Ren! Magme-make up naman po tayo. Unahin natin ang pulbo para fresh at matanggal ang oil. Ilagay ko first! Dami! Magiging multo na ako dito. Ang galing ng nato. Wait! Parang multo. Wait lang. Puti lang po ako. Nilagyan ko lang ako po ng pulbo. So yan. Lilipit naman po tayo. Ito po, ano yung para pong kindi. Yan. Ang dami na guys. Ang dami ko lang nailagay. Ayan guys, so meron lang pong parang dara. Kasi guys, tsaka chicks naman. Sa kabila din. So, tangan. Yusin natin. Bakit kayo? So, magme-make up. Dito guys, ako kumuha. Oh my God. Isa pa guys. Halo ko naman ito. Doon sa yan. Lalagay naman natin red dito sa lips ko. Red na susunod. Sunod po, kunin po ang red. Nalagay ko po ito. Mag-eyebrow tayo. So, hindi ko alam. Magpapasurutan ko lang yung kilay ko.
Yan, yun yung guys. Ilalagay ko na. Ilalagay ko din naman. I-brush ko din naman. Tapos, kalob. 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 So, brush. Ako may tip na. Brush ko din. Inaano ko lang yung kilay. Hindi nakita yung kilay. Nahin na yung kilay. Hindi ko na napansin. Lumagpas na naman ako, guys. And, so, brush. Ano na yung kilay ko? Nakakataktabos na. Galing natin. So, susuklay natin tumuho. Ako po si Sophia sa tingin ko. Yung sa make-up ko kasi. Nilagyan ko kasi ng pulbos. Kaya, lumalayo na yung mga ano. Pag nagustuhan nyo itong make-up ko, comment sa So, magpa-passion no! Please like, subscribe! Bye-bye! Click the bell button! Yeah. So, sure na!